Kailan po ba pwedeng gamitin ng isang pulis ang kanyang service firearms? Kailangan pong malinaw po sa ating mga kapulisan ng ating issued firearms ay may nakaakibat na mabigat na responsibilidad. Pagkat ang firearms na issue po sa atin ay maaring makapaminsala o kaya ay makapatay kung ito ay sa maling paraan po natin gagamitin. Mahalaga po na malinaw po sa ating po mga kapulisan na ang ating paggamit po, ang otorisado lang po na paggamit po ng ating service firearms ay maaari lang po natin gamitin. Unang-una, sa doctrine ng self-defense. Pangalawa, sa doctrine ng defense of relative. At pangatlo, sa doctrine ng defense of stranger. Kailangan po na ang threat dito, yung pangamba natin, yung threat sa ating buhay bilang isang pulis ay aktwal, napipinto o nalalapit